Ka Agri, magandang umaga po. Meron lang po tayong quick recipe, ang fried rice. So, ang ating mga ingredients, ayan po. At yan yung ating rice. Ayan po yung leftover last night. Meron lang siyang lapu-lapusoy. So before we get started, don't forget to subscribe on my channel. So, ganito lang po yung pag-prepare. Kailangan matanggal po yung corn cobs. At ito po yung slice din ng ating sitaw. Kailangan na-chop. At yung ating scallion. So, ayan. Magluluto po tayo. Sa medium heat, maglagay lang po tayo ng cooking oil. Una ay ang ating mga eggs.
Sunod ang ating sweet corn. Fresh sweet corn. At ang ating sitaw. Tayo maglagay ng powdered black pepper. Isa lang ito. Ang sweet corn ay mabilis lang po yan maluto. Very quick lang po yung ating pagluluto ng fried rice na pang-agahan. So, sunod na po natin yung leftover rice. Maglagay po tayo ng lapu-lapu soy sauce. Pwede na po ilagay yung blue ternate at saka yung scallion. Ayan, halo-haloin lang itong mabuti. Nasa maluto na. So, ayan mga ka-agri, meron na tayong instant fried rice. Yeah! Good morning mga ka-agri! Kain na po tayo! Ito po yung ating fried rice. Very quick lang siyang maluto. In 5 to 10 minutes, meron na tayong breakfast. So, kain na po tayo. Masarap siya pag mainit. Kaya dapat, after maluto, kainin agad. Alright. Okay. Alright. Hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe now. Thank you. So guys, try our Chinese recipe, Chinese fried rice for your breakfast. Thank you. That's all. Bye.